Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita po ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na ang Pasko ng mga Hudyo, kaya pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapate at ang mga namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang panghagupit na lubid. Abuyang palabas sa mga mangalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapate, "Alisin niyo rito ang mga yan. Huwag niyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naalala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, "Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko." Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, "Anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Tumugon si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng 3 araw. Sinabi ng mga Hudyo, "46 na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Ayat nang siya'y muling mabuhay, naalala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito. At naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Nang pisa ng Pasko, nasa Jerusalem si Jesus. Marami ang sumampalataya sa kanya nang makita nila ang mga kababalaghang ginawa niya. Subalit hindi nagtiwala sa kanila si Jesus sapagkat kilala niya silang lahat. Hindi na kailangang may magsalita pa sa kanya tungkol sa kanino man sapagkat talastas niya ang kalooban ng lahat ng tao." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Bago kumapunta dito sa parokya bilang kura paroko, ay minit ko muna ang mga leaders ng mga pamayan ng Kristiyano dito. At dahil yun ang una naming pagmimit at pagkikita, medyo kahit paano yung naging particular ako sa magiging first impression sa akin ng mga tao. First impression last. Sabi nga natin, di ba? So immediately, pagkatapos ng meeting, tinanong ko agad yung kasama ko na kaibigan ko. Ang sabi ko sa kanya, "Te, sa palagay mo, ano ang first impression sa akin ng mga tao?" At walang kaabog-abog, sumagot siya, "Father, siyempre, holy priest." Sabi ko naman, "Holy as in banal?" At sumagot siya, "Holy as in huli. Huli tayo ng isang oras eh. Gusto kong umbagan eh." Ano nga ba talaga ang holy? God is all holy. Wala tayong problema dyan. Pero paano ang tao, ang bagay, ay pupwedeng maging holy? Importante po ito sapagkat sinasabi sa 10 kautusan, particularly sa 3. Remember to keep the Sabbath day holy. At sa ating ebanghelyo, nagagalit si Kristo sapagkat ang temple na dapat ay holy ay binabastos ng mga tao. So what is it to be holy? Sabi po ni paring Google, holy is something or someone when it is dedicated or consecrated to God. Sa madaling sabi, ang bagay o tao na itinatalaga sa Diyos ay nagiging banal. Kumbaga, parang nagiging espesyal sa marami. Yun nga lamang, dapat pinangangalaga ang holy. Halimbawa, ang pare ay itinalaga para sa Diyos. So dapat laging holy. Natatandaan ko, ang lagi sinasabi patungkol dito ng aking dating kura paroko na si Father Memeng Salonga, "Pari magpakailanman, pari huwag pakialaman." Para lang din yung ginagamit nating mesa sa altar. Tatar. Ginagamit natin ito sa pagmimisa. So dahil yan ay nakatalaga na para sa pagmimisa, hindi na yan po pwedeng gamitin. Halimbawa, magdodrawing ka, magkakain ka, o kaya magsusugal ka. No! Sapagkat yan, para sa Diyos ay nakatalaga na. Alam niyo po ba, kahit yung mga telang yan, kapag nilalaban yan,
dapat nakahiwalay sa ibang damit yan. Sapagkat, special yan. Sa aking kwarto, ay mayroong dating lamisita. Hiniram ko ito sa mga madre. Hindi ko alam kung anong gamit ito dati. Pero sa ngayon, nilagay ko dyan yung imahe ng Mahal na Birhen ng Lazaret. Ilagay ko dyan yung mga kandila, yung krusipiho. Ginawa kong banal na yung lamisita na yan. Itinalaga ko na sa Panginoon yan. Sukat na may hawak ako sa mga kamay ko, gusto ko ibaba. Kahit wala akong mapatungan, hindi ko ipapatong siya. Sapagkat para sa akin, iyan ay nakatalaga na sa buong may kapal. Ilalagay ko yan sa floor, pero hindi dyan sa lamisita na yan. Para lang ito, yung ginagawa po natin dito, na kapag mimisa na po tayo sa gym, pwede namang dito na lamang tayo magmisa. Ay po pwede palang hindi na tayo magpatayo ng simbahan. Huwag naman, sapagkat ang gym ay laruan, basketballan, meetingan, pero hindi sambahan. Ano ba naman yung ipagpatayo natin ng lugar na ikokonsagra ang parokyang ito para sa buong may kapal? Amen? Totoo, ang Diyos ay nasa kahit saan, mararamdaman kahit kailan. In fact, in the Old Testament, ay parang tumutol siya ng isipin ni David na ipagpatayo siya ng templo. Pero hindi niya minasama ito. Later on, tinanggap din niya. Later on, pinabanal niya. Later on, itinalaga niya. Later on, pinanahanan niya. Kaya nga sa ating mabuting balita, nagagalit ang ating Panginoon. Sapagkat ang templo, walang masama sa palengke. Pero ang templo ay templo. Hindi dapat gawing palengke ng mga tao. Sa Biblia, makikita po natin ang iba't ibang mga instances na ang Diyos talaga ay nagtatalaga ng mga tao para sa sarili niya. Gayun din ang mga bagay. Anong sabi niya kay Moises? Moises, ubarin mo ang iyong sandals sapagkat ang tinutuntungan mo ay banal. Hindi ba po pwedeng yung mga karating na lugar ay banal na rin para wala ng sandals na hubarin? Pero yun ay banal sapagkat natutuon ang poong may kapal. O hindi ba sinasabi rin ng Diyos sa aklat ng Levitico, sabihin mo sa mga Israelita, kapag sila ay mag-aalay sa akin ng hayop, gusto ko lalaki, sapagkat dati mas popular ang mga lalaki. Gusto ko lalaki, unblemished, walang kabintasan. Kung sila ay mag-aalay sa akin ng mga ani, gusto ko yung bahagi ng unang ani, ayoko yung pangalawa. Kung sila ay mag-aalay sa akin ng pagkain, gusto ko mula sa the best na harina. Ayoko ng luma na, ayoko ng manta. Ang selan, di ba? Because God wants the best. He deserves the best. Lagi nating sinasabi, God wants what is best for us. Tama yan. Pero huwag natin kakalimutan, God also wants the best from us. Hindi lamang yung gusto ng Diyos ang the best para sa atin, kundi yung ding gusto ng Diyos ang the best mula sa atin. Tingnan po ninyo, ang pinakauna sa mga kautusan. Ano ang sabi ng Panginoong Diyos? Ako lamang ang Diyos na dapat sampahin ng mga tao. Ako lang! Na para bang sinasabi ng Diyos, ayoko nang ako ang number one. Kasi kapag may number one, may number two, may number three, may number four, gusto ko, I am the only one! At sasabihin niya sa atin yung dahilan, hindi lamang po binasa, pero kaakibat ng unang kautusan, yung long version, sasabihin doon ang dahilan, sapagkat akong Diyos mo ay mapanibughuin. I am a jealous God. Father, nagseselos ang Diyos na parang tao, naiingit din pala ang Diyos. Oy, ang selos o panibugho ng Diyos ay kakaiba sa selos ng tao. Huwag natin interpret ito bilang negatibo. Ang selos ng tao ay parang ganito. Nalulungkot ka sapagkat may bagay siya na wala ka. Kaya gagawin mo ang lahat upang yon ay makuha. Hindi ganon ang panibugho ng Diyos. Hindi ganon ang selos ng Diyos para sa kanyang pagmamahal sa ating mga tao. Ang panibugho ng Diyos is something like uncomfortable siya. O sabihin na natin, natatakot siya na ang nasa kanya na, ikaw, ako, na ililigtas na niya, ay makuha pa ng iba, ng kalaban niya. Kaya gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya sa kanyang kapangyarihan upang tayo ay hindi maagaw mula sa kanya ng kalaban.
napakarami ko nang nakitang mga kaso ng may asawang ganyan. Mga asawa na niloko ng kanilang asawa, bagamat naging tunay na responsable at mapagmahal sila. Makikita mong umiiyak yung mga yan. Makikita mong nasasaktan ng mga yan. Pero hindi dahil naiinggit sila sa number 2 ng kanilang asawa, bagamat ito ay mas may pera kung minsan, mas bata, mas gwapo, mas maganda kaysa kanila. No! Ang dahilan ng pakikipaglaban nila, ang dahilan ng sakit na nadarama nila, ang dahilan ng pag-iyak nila ay hindi ang inggit sa kirita o sa number 2 ng kanilang asawa, kundi yung panibugho, yung selos, na hanggat maaari gagawin nila ang lahat upang hindi makuha nila ng iba ang kanilang asawa, upang manatiling buo ang kanilang pamilya. Meron nga ang kakilala eh. Hindi ko sasabihin sa inyo ang pangalan. Sige na itong malupit, walang klong. Nung papayaan ng kirida ang kanyang asawa sapagkat may sakit na at wala nang makuha, siya ang kumuha sa kanyang asawa at nag-alaga dito hanggang sa mamatay na. Ganon ang Diyos. Kung mapapansin po ninyo, from the Old Testament to the New Testament, ang laging paglalarawan ng relasyon ng Diyos sa atin ay parang larawan ng mag-asawa. Parang larawan ng mag-asawa. Ang Diyos ay nahuhumaling sa atin, itinuturing tayo bilang asawa. Napakaganda nga po ng pagdidescribe niyan sa aklat ng Propeta Hosea. Sapagkat kahit ng asawa, kahit ng Israel, o kahit na tayo, excuse me for this word, ay nagputa, kumaliwak, tatanggapin pa rin niya sapagkat ayaw niya tayo mawala sa kanya. Kaya naninibugho siya, nagsaselo siya kapag tayo nagkakasala kasi nag-entertain tayo ng iba. Kaya nagsaselo siya, nasasaktan siya, naninibugho siya kapag tayo nagdududa, kapag tayo nawawala ng pag-asa, sapagkat siya bilang ating asawa ay gagawin naman ang lahat upang tayo matulungan niya. 1 Peter 2 verse 9, you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people set apart for His eternal possession. You are a holy nation. Yung you are dyan should not just be interpreted as generic. It is also specific. Kasi madalas, kapag pinagninilayan natin ang pagmamahal ng Diyos, tinatanggap natin agad ito bilang generic. Ah, mahal tayo ng Diyos. Lahat kami mahal ng Diyos. Kapatid, sana ma-feel mo, sana maramdaman mo, yan din ay specific para sa iyo. Kapag po kayo ay pinadadalhan ng mga forwarded messages, ano reaction ninyo? Ako parang wala lang. Hindi ako nagre-reply. Kasi para sa akin, send too many ito. Hindi lang naman ito para sa akin. Kung minsan maglalagay pa ng take care, ako kaya talaga sinasabihan ito? O marami kami, diba? Sa phone book nito. Ganon kapag pinagninilayan natin ang pagmamahal ng Diyos. I have loved you with an everlasting love. Even the hairs, even the number, or even the hairs in your head are counted. I will be with you until the end of time. Lahat ng mga yan, kung minsan, pag pinagnililayan natin, tinatanggap natin na parang lamang pangkalahatan. Kapatid, para din sa iyo yan ang personalan. Kung minsan iisipin mo, ang dami naming nagdarasal sa kanya, napapansin kaya niya yung panalangin ko. Malaki yung problema ko, pero siguradong may mas malaking problema kaya sa akin. Siguro yun ang mas pinakikinggan niya. Yung panalangin ko, inisinasantabi muna niya. Nagpapakabuti naman ako, pero siguradong may mas mabuti kayo sa akin. Siguro yun ang mas pinagtutunan muna niya. Masamang tao ako eh. Marami na akong nagawang kapalpakan. Baka wala na akong karapatan. Hindi totoo yun. Hindi po pwede yun. Ang biyaya ng Diyos, sabi ko nga minsan, kung para sa'yo, para sa'yo. Pupwedeng ma-delay lang yan. Pupwedeng maantala lang yan. Dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Pero darating at darating yan. Hindi ito parang ang biyaya ng Diyos. Ibibigay muna sa karamihan o ibibigay muna sa iba. Tapos, sa kakapasukin kapag tira-tira na. Hindi ganun. Laging may fresh na serving of blessings. Complete and solid blessings. O sige nga,
Halimbawa, ikaw ay isang ina. Limang anak mo. Namatay, unfortunately, isa. Siyempre, umiyak ka. Pwede ko bang sabihin sa'yo, Mrs., cheer up. Move on na. Meron ka pa namang apat eh. Baka sampalin mo ako, di ba? Sabihin mo sa akin, Father, iba yung isa na yun sa apat. In the same way, na kahit isa sa apat na natitira, iba rin dun sa isang nawala sa kanya. Ganun, kapatid. Maaring isa ka sa bilyong-bilyong tao sa mundong ito, pero special ka sa kanyang mga mata. Walang niligha ang Diyos na kamukhang kamukha mo bago kanya lighain sa mundong ito. Pag namatay ka, wala na rin siyang lilighain na kamukhang kamukha mo. God loves you so much. God loves you very dearly. Sa Biblia, pansinin po ninyo, maraming mga pinangalan ng tao. Pero I bet, marami ding mga taong hindi pinangalanan, pero ginawa ng Panginoon ang milagro. Kuminsan niya, kahit di lumalapit sa kanya, nandyan yung babaeng balo na habang pinuprosesyon ang anak niyang ililibig na. Naawa si Jesus sa sinabing, itigil niyo muna ang prosesyon. Binuhay niya ang anak ng babaeng balo. Nandyan yung babaeng dinurugo na nagsabing, mahawakan ko lamang ang laylayan ng kanyang dami. Gagaling na ako. Anong ginawa ng Panginoon? He took such time para hanapin siya, para i-bless siya. Ngayon po pwede namang, may lumabas na kapangyarihan, may gumaling, okay na. O hindi ba't may mga bulag na humahabol sa ating Panginoon na kahit busy siya, hihinto siya para tingnan sila. Ganun si Zaccheo. Noona, wala naman siyang pangalan, hindi siya pinapangalanan. Sino ba naman siya? Isang taong makasalanan. Pero, ang mundo niya ay parang tumigil. Nang sa gitna ng maraming tao, huminto si Kristo at sinabi sa kanya, Zaccheo, ako, kilala ako ni Kristo. Oo, baka dyan, tutuloy ako sa bahay mo. I could imagine those people staring at Zaccheo. Huh? Kapatid, ganun ka. Sabi naman niya, bago ka pa sumilang sa mundong ito, pinili ka na niya, hinirang ka na niya. Kapatid, mahal ka ng Diyos. Ito ang tandaan mo. Concern siya sa concern mo. Alam niya ang problema mo, ang pinagdaraanan mo. Huwag kang mag-alala. Ang mas mahalaga sa kanya, hindi na ngayon ang templong bato, kundi ang templo na ikaw at ako, sapagkat sa puso natin ay nananahan si Kristo. Para sa ating kanyang mga templo, handa niyang ipangtanggol ito. At para sa ating kanyang mga templo, pupwede tayong sirain, pupwede tayong gumuho, pero itatayo niya muli ang templong ito. So, huwag kang mawawala ng pag-asa. Mahal ka. Ito sana ang hilingin nating biyaya sa Manalamis.